Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Anong ini-imagine nyo ngayon? Katanghali ang tapat. Anong ini-imagine? Huling-huli ka, malayo tingin mo, nag-i-imagine ka. Nakakalur kayo. Katanghali ang tapat, ang init-init. Nag-i-imagine. Mas lalo ko mag-iinit niyan. Hindi, ano bang imagine? Diba? Oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano bang klase ng imagination? Ini-imagine mo na maraming yelo sa tabi mo. Yes. Diba? Hihiga ka sa yelo. Totoo diba? yun, Ini-imagine mo na kakain ka ng napakasarap na halo-halo, yung jumbo size. Oo, na maraming ice cream yan. at leche flan Correct. sa ibabaw. Ganyan, nasa sobrang jumbo nung lagay ng ice cream, pagkatapos mong kainin yung leche flan tsaka ice cream sa ibabaw, pwede kang tumalon sa loob ng lagayan. Yung ganun, maibsan lang yung init. Pool ng halo-halo. Swimming pool. Diba? Pwedeng talunan. Alam mo, yung nung mga bata pa kami, yan yung mga imagination namin lagi. Siguro dahil sa kwento ni Hansel and Gretel na may bahay na gawa sa biscuits, parang mga gano'n. O kaya mga gingerbread house, gano'n. Kaya minsan, kapag ka nag-i-imagine ako, pag nakakita ko ng pool actually, hindi na siya naalis sa isip ko eh. Pag nakakita ko ng swimming pool, na-imagine ko siya maiskunyelo. Alam mo, what if isang araw hindi water ang nakalagay dito na pool, na para sa pool na pagsiswimingan. What if Kundi maiskunyelo siya? Inisip ko parang problemado pa ako. Ilan kaming iinom para maubos? Gano'ng kalaki yung straw? Pero alam mo, siguro ikaw yung nagpauso noon ng alin? yung kinakain yung mga dumi ng swimming pool. Well, kasi ini-imagine mo kasi dati in my past life partner, dati akong janitor fish. Charot. Sumisip-sip ng mga dumi. Ganun. Tapos ginagargle mo yung tubig sa pool, no? Oo. Nilalasap mo yung mga particles doon. Yan. Kasi yan yung mga pampatibay ng sikmura. Charot. So, iba-iba tayo ng mga ini-imagine. Diba? We imagine those things. We imagine na may malamig tayong kinakain. Diba? Ini-imagine natin na nasa malamig tayong lugar. O di naman kayo nag-i-imagine tayo na maraming pera. Kaya sinabi natin kanina na parang, naku, kaka-imagine mo, baka mag-init ka niyan. Kasi baka mag-init ang ulo mo. Kasi hanggang imagination na lang yung maraming pera. Nakakainit ang ulo, di ba? Ang layo sa katotohanan kasi, no? Hanggang sa imahinasyon na lang ba ang mga bagay-bagay. Pero hindi. Minsan lalong-lalo na kapag nandiyan tayo sa mga matitinding paghihirap, yung parang pagsubok. parang feeling mo hindi ka na makabangon sa kahirapan. Alam mo, nagbabago naman. Maaring mag-level up talaga yung buhay mo. Meron din namang hindi. Pero kahit hindi naman sobrang mag-level up yung buhay, kung ano din naman yung kailangan niya, yun din yung meron siya. Parang ganun. Agree ako doon. Kanina kasi bago magtambalan, nag-i-imagine ako. Bigla kang pumasok na putol. Sabi ko, ano may wrong timing. Anong ini-imagine mo? Basa na nga kanina eh. Kaya nga. Yung kilikili ko. Kasi nag-i-imagine ako, nasa tabi ako ng dagat. Yan. So nakakabasa ng kilikili kapag ka nasa tabi ng dagat. Hindi kasi nabasa yung kilikili ko. So nag-imagine ako ng preskong lugar. Yan, okay. Ini-imagine ko, nasa gilid ako ng dagat. Nasa shore ako, palinga-linga ako. Tapos malakas ang simoy ng hangin. Diba? Ang sarap lang mag-imagine. Kaya lang sabi ko, ay malapit lang kami sa kanal. So hanggang imagination na lang diba? Din ako. Ay di nag-init ka din. Nag-init ang ulo mo. Kasi nag-imagine ka ng dagat, ang naamoy mo imburnal. Di ba nakakainit ng ulo? Pero maganda rin yung nag-i-imagine, mga kaibigan, na di ba kasi, kaya nga nausap nauso nung kabataan natin na parang isipin mo na lang, ham yan. Kasi malay mo eventually magkatotoo. Oo. At nagkakatotoo
din naman talaga, kung para sa'yo yan, magkakatotoo yan eh. Correct ka. Diba? Ini-imagine mo kung kunwari na nagda-drive ka na sa sasakyan. Dati part of imagination ko lang yan nung bata ako eh. Parang sabi ko, parang imposible ako. Kasi nasanay kami. Commute lang kami, super commute. Oo. Oo, hindi lang basta commute, super commute talaga. May super. Ano yung super? Basta, lagi-lagi. Yan yung laging gawe. So parang, hindi, parang sa perang limitado na meron kami nung araw ng nanay at tatay ko. Parang imposible na magkaroon ng sasakyan. So, yun yung nasa imagination ko lang yun eh. Imagination ko na mag-drive. Parang sabi Correct. ko, parang imposible na Lahat tayo dumating dun eh. makapagmaneho. Di ba? Oo. Parang dadating kaya yung moment na nagmamaneho ko, ganun. Tapos dumating naman. Totoo yun Oo, dumating naman yung ganong klaseng moment. Dadating siya. Maganda yung nag-i-imagine eh. As in, kasi ang layo po ng nararating ng isip natin, ng imahinasyon natin. Binabago din ito yung mood mo eh. Correct. For example, kung nag-imagine ka, nakarating ka ng Japan o sa lugar na gusto mong puntahan, hindi ba kahit papaano gumaganda yung yung mood mo, nababago yung emosyon mo, nawawala yung inis mo, nawawala yung galit mo sa isang tao kasi Yan. nag-i-imagine ka. Ang kagandahan doon na dahil gumaan yung pakiramdam mo, gusto mo siyang ituloy eh. So Oo. parang iniisip mo, ano kaya yung pwede kong gawin? Correct. Nagkakaroon ka ng goal, no? Oo. Nagkakaroon ka ng, sana ma-achieve ko to. And kakaisip mo, nakakaisip. Diyan mo nagagamit yung law of attraction. Yan. Diyan pumapasok yung manifesting. Diyan din pumapasok yung pagtatrabahuhan mo talaga. Yes. Na idadasal, ikukulit mo kay Lord. Yung sasabihin mo, kapag ka nakakita ka ng mga yayamanin na post, yung mga Oo. tipong kakausapin mo si Lord, sasabihin mo, Lord, ganito po. Ganito po yung gusto ko. Ito po, dito po sa dun sa Ang pangit ang turo post mo. Hindi. Ganito po. Ganito po. Dito sa Facebook nakita mo yung friend ko. Ganyan. Oo. Yan, Tapos yan. yung itsura ng jowa, ganyan din. Yan din ang prayer ko, ganyan. Yung may itsura, Lord, ganun. So doon mag-uumpisa, magpagdadasalan mo, pagtatabahuhan mo, and it all starts with imagining Imagination. it. Yes, diba? totoo yan. Ano yung... Sabay Sabay pa. tayo. Ano yung mga na-imagine mo nung araw Oo. na ako, yun, isa sa mga parang imagination ko lang yung magmamaneho ko ng sasakyan o magkakaroon kami ng sasakyan. Tapos nangyari naman. Correct. Ikaw. Lagi ako nag-i-imagine dati, ano yung feeling kapag katabi ang isang artista. Kasi that time, nung mga panahon na mahilig pa ako mag-imagine, kalakasan ko mag-imagine talaga, nung nakita ko nga si Lindsay Custodio, kasi nagpo-promote siya ng album sa SM Center Point that time, nahawakan ko yung kamay niya. At hindi mo makalimutan. Oo, talagang matinding pag-i-imagine. Ano kaya pagkatabi mo sila lagi? Tapos pumupunta ako ng Broadway partner kasi that's entertainment that time eh. Para makakita ng mga artista. Oo, si Kim De Los Santos, yung first time ko nakapagpa-picture. So tuwan-tuwa ako. Sabi ko, paano kaya pagkasama mo sila araw-araw? Nakasama mo sila ng matagal, nakausap mo sila, nahawakan mo yung kamay. Imagine ako ng imagine. And nangyari yung panahon na parang, ay ganito pala yung pakiramdam, no? Nakaka-excite silang kasama na mamamangha ka talaga sa mga itsura nila kasi mga magaganda, walang mga pores. So nagkatotoo siya, in other words. Diba? Natuloy, nagkatotoo yung pinapantasya ko lang dati or ini-imagine ko lang dati. Ang ganda, diba? So, maganda po yung mga ganyang klaseng imagination. Basta siguraduhin nyo lang na sa mabuti, ha? Oo. Baka mamay imagination mo hindi maganda, diba? Ikapahamak mo. Correct. Diba? At saka yung mga bad thoughts, balatan ng buhay yung kamari mo, kamari mo, Ismosa. kumari mo mistisa, naiirata kasi sa balat niya, ganun. Masarap Diba? mag-imagine. Masarap mag-imagine kasi nga you will work hard para ma-achieve achieve it. yun. Yes. Isang sa mga feeling ko mabababaw na imagination ko dati, gusto ko talaga magkaroon ng braces. As in talagang Okay. in my dreams, kasi nung araw talagang ang nakakapag-braces lang talaga sa ngipin. Yung mga talagang yayamanin. Oo. Tapos aliw na aliw ko doon sa mga naka-braces, yung lalo iba-iba yung kulay ng rubber, yung Oo. mga bands na. Oo. Para mga ganun. Tsaka parang basta iba yung laway nila. Parang may ganun. May ganun dating sa akin. So ini-imagine mo siya. Di ba, Oo. iba-iba din naman yung kulay ng ngipin mo noon. Oo, correct. Minsan Oo. madilaw, minsan maitim. Totoo. Kadalasan maitim. O kaya ma-brown.
So, diba? ano pa? So yun yun. So kaya nung parang nung nagkaroon ng tsansa na parang pwede na magka-braces, bumraces talaga ako. Okay. Oo. Di ba nagkatotoo? Nagkakatotoo naman din talaga. Oo. Nagsisimula talaga yun sa sa imagination, mga kaibigan. Ang layo po, totoo yun. Gamitin natin yung imahinasyon natin kasi ang layo po na nararating nila. Tama. Dati ini-imagine ko lang din kasi nakikita ko yung Disneyland sa mga picture lang. Sabi ko, totoong palasyo kaya ito? Tapos doon nakarating ako doon sa first time sa Disneyland Hong Kong. Sabi ko, grabe, no? Ito pala Kaya yun. pala sa happy place yung tinatawag nila kasi Correct. nakaka-happy pala. Happiest place on earth pala. Oo, so inattract ko siya, naging part siya ng ng parang bucket list ko na sana pag nagkaroon ako ng trabaho, nagkaroon ng pera, makarating ako ng Disneyland Hong Kong. And true enough. Nakarating, diba? Nakarating sa lugar na minimithi mo lang dati or ini-imagine mo lang dati. Ako isa sa mga ini-imagine ko pa rin hanggang ngayon. Oo. Yung makarating ako ng Paris kasi so far Okay. Parisan pa lang yung Diwata Paris Overload. Dito sa yung Vito Cruz. yan yung Parisan diyan sa may Quezon City yan. So far yung budget ko hanggang diyan Parisan pa lang. Pero gusto ko ako Pwede lagi pa ko naman. Oo naman hindi it's not too late. Tsaka lagi ko in-imagine ano kaya yung OOTD ko pag nag-Paris ako. 'Di ba? Kasi yung walang event na umu-OOTD ako, yung pang nakarating ako ng Paris. So talaga nga yan yung isa sa mga ini-imagine ko din. Ano ka ba, lalayo ka pa ba? Ang taas ng torre natin dito. Pa-picture ka. Isipin mo na lang. Paris yan. Eiffel Tower yan. Isipin mo na lang, nasa Paris ka. Imagination muna. O, parte ng imagination Oo, yun. pwede naman. Papapicture ka muna sa mga antena, sa mga kung anong torre, ganyan, diba? Hanggang sa finally, makarating ka na sa Paris. Oo. Totoo yun, no? Sana makarating ako doon ng nang hindi ako uugod-ugod. Yung kaya ko pang rumampa, yung ganun. Kasi malamig doon, di ba? Hindi. Depende sa season. Diba? So, basta, nang ma-enjoy Nang ko malakas siya. ka pa. Oo. Kasi, promise kasi ng anak ko sa akin, dadalhin niya ako sa Paris. Ang anak ko 10 years old lang. Kaya paano ko limbawa? Kailan pa siya yayaman? Correct. Kunyari, makapagtrabaho siya. Kunyari, sabihin natin at 21. 20. 21 years old. So, 11 years pa. Oo. 11 years. Ilang taon na ako noon? Na 56. Mag-retire ka na noon. Oo. Diba? Tapos, paano kung limbawa nagtrabaho siya, tapos ang pintrabahuhan niya, passion lang. Ibig sabihin, walang kaakibat na pera. Parang gusto niya lang gawin para matuto. Hindi maghihintay na naman ako sa pagyaman niya, diba? So, ayoko na lang umaasa. Dapat sariling kayod na lang. Pero in-imagine ko talaga na one day, may mayamang tambalanisa magdadala sa atin doon. Ang malay natin, di ba? Iksian na lang natin. Pwede po bang may mayaman na lang na tambalanista magdadala sa amin sa Paris? Malay natin pwedeng i-shortcut ni Lord, di ba? Correct, Mga diba? bagay-bagay. Wala Minsan namang nangyayari naman yun. Correct, walang imposible. Hindi naman ako naniniwala na lahat ng tambalanisa natin ay mahihirap lamang, di ba? Naniniwala ako na napakaraming yumaman na, 'di ba? Maaaring nagsimula sa mahirap, maaaring hanggang ngayon nahihirapan pa din, pero naniniwala ako na marami ay nakaluluwag-luwag na. Baka naman idamay niyo kami naman. pwedeng idamay niyo kami sa mga pangarap ninyo. Correct, yung mga nasa Italy naman diyan. Kaya naman, charot. Hindi pa tayo nakarating ng Europe eh. Oo, hindi pa Wala tayo nakarating ng Europa. Asia pa lang. Oo. Sana makarating din kami diyan kung Gusto may namin- magandang loob. Correct. Gusto kong isa sa mga ini-imagine ko, ano kayong feeling ng jet lag? Kasi minsan nagje-jetlagan lang ako pag nakakarating ako ng Singapore. Ayoko muna lumabas ng hotel, may jet lag ako. Saan ka magaling? Singapore. Jetlag na jetlag. Jet lag, pil na pil. Nakakaloka. Totoo yun eh. Kasi pag Oo. in-imagine mo yan, partner, magiging kasama yan sa bucket list mo. Yes. So talagang gagawan mo ng paraan para ma-achieve yan. Oo, tsaka isa mangyari pa. sa totoong buhay. Isa pa ang gusto ko, partner, magpakasal sa Jerusalem, yung Akala ko wedding. magpakasal sa Indiano. Oo. Kasal na magpapakasal ulit. Magpakasal sa Jerusalem, yung wedding at Cana. Okay. Oo, yung mga ganong eksena, boom. Anong i-OOTD mo doon? Edi syempre parang Mama Mary lang. Wow. Hindi bagay. Nakakainis yung... Kaya syempre hindi parang binibigay yung mga yung mga ini-imagine mo eh. Pinipilit mo daw, sabi ni Lord. Sabi ng universe, anak, masyadong huwag natin ipilit ang mga bagay-bagay. Doon lang tayo sa mga malapit sa katotohanan. Sabi ng universe, Mama Mary ka dyan. Hindi kasi syempre, di ba yung parang itsura, parang sabi ni Lord, ay, hindi ka mukha mabait, di ba? Pag maldita, hindi makakarating.
Yan yung mga gusto ko. Oh, maganda yan. Oo, na i-imagine. Ang tanong ko, so ini-imagine mo yung mga ganyang mga bagay-bagay. Ang tanong naman, sino naman yung ini-imagine mo? Dati nag-i-imagine ka ba? Walang Sino yung mga ini-imagine mo? Ini-imagine mo maging jowa si Jo Marie, di ba? Dati parang gano'n. Nung bata pa ako. Oo, mga Pero gano'n. hindi ko naman in-imagine na maging jowa niya ako. Parang ano kayang feeling pagka nakita mo siya? Mga gano'n. Parang kay Papa P. Oo. Ano kayang feeling na na makita mo, mahawakan mo yung kamay. Di ba? Mga ganun-ganun lang. Okay. Walang tao-tao. Mas more on tayo. Practical na tayo ngayon. Di ba? Doon na tayo sa mag-imagine tayo na nakahiga tayo sa pera. Yan. Sarap nun, Mag-imagine no? tayo na yung mas makatotohanan na lang. May katabi nga tayong bloke ng yelo. Mas makatotohanan muna yun sa ngayon at mas kailangan natin sa ngayon dahil apakainit. Di ba? Totoo yun. O, pagganahin ng imagination, mga Yes. kaibigan. Kung nainitan ka ngayon, imagine mo na lang, nasa malamig kang lugar. Tama. Nasa loob ka ng ref. Yan. Oo. Para maibsan ang init, di ba? Ang nararamdaman, balita nga natin, di ba? Parang 45 sa Metro Manila. Parang 47 nga sa Makati kaya nag-cancel Ano? na rin sa Iba na eh. naman. Parang kahapon. Hindi ko alam. Basta 40, nabasa ko parang 47 sa Cavite and 45 sa Metro Manila. Feel na feel natin naman yung init kaya hindi na tayo, kumbaga parang hindi na tayo nagugulat kasi talagang Grabe, no? totoo, 'di ba? Ay. So kung imahinasyon rin lamang, imagine na lang po natin na medyo malamig kahit mahirap, 'di ba? Yung gano'n na para maibsan yung init ng katawan at Yan, init na yan. nararamdaman. Pagganahin mo na ang imagination. Correct. Ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!